Hmm. Ilan nga sa bumungad sa kanila ay ilang Chinese Coast Guard vessels at ang Jiangdao 2 class missile corvette ng People's Liberation Army Navy o PLAN. Maliban pa riyan ay tumambad din ang halos 20 na barko ng China at maging ng Vietnam sa Sabina Shoal. Anong ginagawa nila dyan, no, mga utol? Anyway, etong Vietnam wala tayong conflict dito, no? Walang pang-aagaw ng teritoryo, maayos ang ating relasyon sa Vietnam kasi kakatapos lang nung ASEAN Summit, mga utol. Pero etong China, anong ginagawa nila talaga dyan, no? Mga utol, para lang sa good news nga pala, idadagdag ko lang, yung Pag-asa Island natin ay tumatanggap na ng mga turista. Mga karunungan, kaalaman, teorya, kasaysayan, hiwaga at mga bagong tuklas. Alamin natin. Ano na nga ba ang latest update sa West Philippine Sea, mga utol? Alam naman natin na patuloy yung sigalot dyan at nagpapatuloy rin yung joint military patrol at exercises in between United States of America at Pilipinas para na rin magdalawang isip itong mga Chekwa na to sa pang-aangkin ng teritoryo. Eto, mga utol, mula kay Sir Lester Channel, subscribe nyo yan, pakilike na rin yung video. PCG, pinilibutan ng pwersa ng Pilipinas ang warship ng China. Panoorin natin ito, mukhang maganda ito. Mula kay Sir Lester Channel. Resback ng Pilipinas sa China. China na nga marahil ang isa sa mga pinakakinakainisan na bansa sa ngayon dahil sa kung gaano sila kasugapa pagdating sa pag-claim ng iba't ibang klase ng teritoryo. Totoo yan, no? Dahil na rin sa laki ng impluensya at yaman ng bansang ito ay ginagamit nila ang kapangyarihan nila para manlamang ng mga mas maliliit na bansa gaya ng Pilipinas. Kung isa sa kilalang taktika ng China, ang palibutan ng isang barko ang target nito, alam mo ba na gumanti na rin palang Pilipinas, lalong-lalo na ang Philippine Coast Guard. At ginawa din nila ang taktika na ito sa mga barkong nakaposisyon sa West Philippine Sea. Alam niyo naman, hindi naman lingid sa ating lahat, no? Yung ginawa na yan ng mga Chinese Coast Guard, yung mga militia vessel ng China dyan sa West Philippine Sea. Yung mga pambubuli, pati pagtataboy sa ating mangingisda. Sa ating sariling teritoryo ay tinataboy tayo. So alam na natin at tama yung sinabi ni Sir Lester, no? Pinakakinakainisan na bansa ngayon, no? Isa sa pinakakinakainisan. Tuloy na natin. Taktika na ito sa mga barkong nakaposisyon sa West Philippine Sea. So, ano nga bang naganap matapos palibutan ng puwersa ng Pilipinas ang Chinese vessel sa teritoryo natin? Eto na. At bago natin ipagpatuloy ang video na ito, ay huwag kalimutang mag-subscribe at i-hit ang notification bell para maging updated ka sa mga susunod na videos. Paki-like na rin yung video, mga utol. Yun, no? Gray zone tactic ng Pilipinas. Ano nga ba ito? At kasabay ng pagdating ng puwersa ng US sa Pilipinas ay mas lalong naging aktibo ang sandatang lakas ng Pilipinas. Tama. At isa na nga dito ay ang mas naging maigting pa ang pagroronda ng warship natin sa West Philippine Sea. Isa na nga sa mga ito ang puwersa ng BRP Malapascua o MMRV 4403 na kung sana'y nakadestino na magsagawa ng maritime patrol mission sa Kalayaan Island Group. Dito ay tumambad sa kanila ang ilang mga warship ng China na nakaposisyon sa ilang bahagi ng isla. Ilan nga sa bumungad sa kanila ay ilang Chinese Coast Guard vessels at ang Jiangdao 2 class missile corvette ng People's Liberation Army Navy o PLAN. Maliban pa riyan ay tumambad din ang halos 20 na barko ng China at maging ng Vietnam sa Sabina Shoal.
Anong ginagawa nila dyan, no, mga utol? Anyway, etong Vietnam, wala tayong conflict dito, no? Walang pang-aagaw ng teritoryo, maayos ang ating relasyon sa Vietnam kasi kakatapos lang nung ASEAN Summit, mga utol. Pero etong China, anong ginagawa nila talaga dyan, no? Mga utol, para lang sa good news nga pala, idadagdag ko lang, yung Pag-asa Island natin ay tumatanggap na ng mga turista. Okay, bukas na sila sa turismo. Sa madalit sabi, talagang in total control tayo doon sa Pag-asa Island. Ito pong Pag-asa Island ay nasa bahagi ng Spratly Islands. Okay mga utol? At yun ay meron tayong community na doon. So isa yun sa mga municipality ng probinsya ng Palawan, mga utol. Pero anong ginagawa niya mga yan sa teritoryo natin, no? Tama lamang, no? Na itaboy natin sila at palibutan ng ating pakitaan, ng ating pwersa para magdalawang isip at kung sakali magbabakbakan ay nandyan naman ang United States at yung mga warship nila, di ba? Nakapalibot na yan sa bahagi ng South China Sea. Mga utol, tuloy na natin to. Balikan lang natin konti. People's Liberation Army, Navy o PLAN. Maliban pa riyan ay tumambad din ang halos 20 na barko ng China at Dami. maging ng Vietnam sa Sabina Shoal. Isa nga sa ginawang aksyon ng ating Coast Guard ay ang radyohan ang mga Chinese at Vietnamese bilang babala ng lugar na iyon ay pagmamay-ari ng Pilipinas. Tama. Ngunit tila nanahimik ang mga Chinese at hindi nagbigay ng kahit anumang sagot sa puwersa ng Pilipinas. Marahil ay nainip na ang puwersa ng Pilipinas at sunod na ginawa ay ang ilabas lahat ng Rigid Hull Inflatable Boats o RHIB at pinalibutan nito ang mga barko ng China upang balaan nito na umalis na sa teritoryo ng Pilipinas. Good Hindi job. pa man nagsasagawa o nasisilayan ang mas matinding responde ng Pilipinas gaya ng gagamitan na ng kamay na bakal ang China, pero ipinakita nila dito na kahit higit na mas malaki ang barko ng China ay handa itong tapatan ng ating mga dakilang PCG. Nice one. Sa ngayon ay patuloy na nakikipagtulungan ang ating Philippine Coast Guard sa iba't ibang sangay ng sandatang lakas ng Pilipinas. At maring sa susunod na kabanata ay tuluyan ng mapaalis ang mga dayuhang mapangkamkam sa West Philippine Sea. Tama naman no, mga utol. Dapat na sila talagang umalis. Ano ba talagang gusto nilang mangyari? Gusto pa yata nila mauwi sa gera, no? Etong mga China, etong China na to, yung Chinese government, particular. 'Di ba? Sila naman ang didesisyon. Partikular lalo si President Xi Jinping. Siya may karapatang magdesisyon diyan. Pwede niya yung paalisin. Bakit hindi niya pinapaalis? Pilit nilang iginigiit na kanila ang buong South China Sea. Opo mga utol, kasi may nag-comment sa akin na sa West Philippine Sea daw. Kasi po yung West Philippine Sea ay bahagi ng South China Sea. So doon yun pinangalanan lang natin na West Philippine Sea talaga yun. Pero dati po talaga ay South China Sea ang tawag doon. Pero yun nga, yung mga teritoryo doon, yung pinag-aagawan o inaangkin ng China. So, pero ang dapat nila talagang gawin, ang Chinese, hayaan yung mga teritoryo ng ibang bansa doon sa bansang may-ari nito. Kaya sa i-gate nila ng ganyan, ay nakikita na nila iba't ibang puwersang militar na ang pumapalibot sa bahagi na yan para tutulan yung ginagawang pangaangkin nila ng teritoryo. Which is tama naman. Tayo mga utol, tayo sa Pilipinas ay nasa tamang panig tayo. Kaya tayo kinakampihan ng EU at ng United States of America. Etong China, magkakandaleche-leche to kapag hindi tumigil sa ganyan. Anong masasabi nyo dyan mga utol? Tama tong ginagawa ng Philippine Coast Guard natin. Good job po mga sir. Diba? Tama yan. Itaboy nyo ng itaboy. Diba? Anyway, pa-comment ang inyong komento. Tuloy na natin to. At ilan lamang yan sa mga impormasyon ukol sa responde na ginawa ng Philippine Coast Guard sa China. Good job, sir. Good job, mga sir. Peace, not war. Tama! Tama naman mga utol Gaya nga nasabi ni President Bongbong Marcos, ayaw niya mag-escalate itong issue na to into war, no?
hanggat maaari sa madiplomasyang pamamaraan. Pero ano pa ba ang dapat natin gawin? Pinakamaganda na yung ginawa yung desisyon ng ating gobyerno na palapagin ang ating mga kaalyadong bansa dito sa Pilipinas o dyan sa bahagi ng West Philippine Sea para na rin magdalawang isip itong China at maisip nila na kung ayaw nga nila ng gera, edi umalis sila doon sa teritoryong hindi naman kanila. At mapagdesisyon na nila na hindi natin kaya, may mga kakampiyan. Umalis na lang tayo, pabayaan na natin. Diba? Mas tama yung gagawin nila kesa mag-escalate o lumala ang sitwasyon into gera. Okay mga utol, at maraming kawawang mga sibilyang. Kawawa rin tayo, pero kawawa rin talaga sila, yung mga Chinese people. Anyway, hindi naman kasalanan ng Chinese people, yung Chinese government lamang. Inuulit ko yan, baka magalit kasi kayo sa mga Chinese na makikita nyo dyan sa kalye, bigla nyo pagsisipain, di ba? Anyway, alam ko yung mga ugali natin mga Pinoy. Anyway, mga utol, hanggang doon lang muna. Muli ako si Target Achilles. Maraming salamat sa iyo, Sir Lester Channel. Maraming salamat sa inyo mga utol. Huwag nyo kakalimutang i-like yung video at mag-comment. Mag-subscribe na rin kayo. Muli ako si Target Achilles. Kayo mag-iingat. Keep safe mga utol. God bless. In behalf of the Real South Pride Production, maraming salamat po. At saludo po ako sa inyo lahat. Maraming salamat po ulit.